Pababa sa Rizal Highway. Ayun o, dyan sa ano. Ay, lalo tayong hindi pwede Oo dito. nga eh. Sige, sundin mo lang yan. Ha? Sige. Ano mo na lang. Pagkaraan ng 800 metro. Kumanan sa 14th Kailangan Street. lalo doon. Dito tayo na ano nun eh. Nan? Yung nung una tayo dumaan Nahuli? dito. Nahuli? Oo, ito yun. Yung isa lang. Hindi ko kasi alam yung sinasabi niya one is ano eh. Oo. Dapat paunahin mo muna yung ano. Hindi ko mag-gets yun. Subic Bay Gateway Park. Oh, yun pala yun. Ha? Subic Bay Gateway. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan. Wala to po. Ha? Dito galing. Oo. Oo. Kumanan sa 14th Street. Dito siguro. Palabas to ng Olonga po. Pagkaraan ng 3.5 kilometro. Kumanan sa 3, Rizal Avenue. Mataas. Uy, grabe yung daan. Oops. Saan pupunta? Sabi si Boss, binitin tayo. Ang sinabi na nila. Tubig ba to? Ah, hindi ano. So guys, nasa taas po tayo ng bundok. Ano siya? Puno. Kaya ulay ka lang. Oo. Hindi tubig. Ba't nasa taas tayo ng bundok? Hindi ko alam. Eh, kasi saan ba tayo muna? Taas yun. Oo nga. Ano kaya meron dito? Oh, no. Shortcut siya ba? Katakot sa gilid, malalim. Ano to? Wala tayong kasunod. Ano to? Beach? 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 Pati dito. Wala na nga, hindi nakakasya. Nagbago pa siya. Puno, puro puno to. May tubig ba dyan? Ewan. Para nasa likuran tayo eh. Likuran na mismong daan. Uy. Ay, kasi po. Walang magsasakyan. Ang gutom na. Ang So, sakit pwede ng ito siguro. daan. Kaysan tayo dinadaan eh. Hindi naman tayo dumaan dito. Hindi nga. Saan kaya ito? Bakit tayo mawala sa Wala sa mundo. sa kaibigan na naman. Hindi tayo sa mundo. Oo. Ano ko lang na ano to. Baka dito, Buti nga sementado yung daan eh. baka dito si King Kong ah.
Di namin alam kung saan daan to. Oh, malupit po si map. So, Malupit din yan. parang factor. Malapit na. 1 kilometro na lang. Wala pong sasakayan na dumadaan guys, kami lang. Ayun, may tao. Malapit na tayo sa highway. Sa highway siya. Highway. Siya ka. Hindi mismo sa ano. Eh, lumilito ko. Pero ano kaya to? Factory? Diba, ang haba niya. Isang ano Open siya. Isang ano siya. Hindi, mga subdivision yun. May iba ano yan. Compound? Compound ganyan kahaba. Oo nga, tignan mo gandun. Naaba ako. Ano kaya sa kabila niya? Grabe. Saan to? Highway daan ba? Ewan ko. Saan tayo pumunta? Sige. Nasa liblib na ano tayo. Para walang dumadaan eh. Oo. Dapat yung kaninang daan siguro. Kumanan sa 3, Rizal Avenue. Ayun yung daan eh. Yan o. Sana palabasin na tayo. Dumiretso lang ng 40 minuto hanggang 3, JASA, JA Santos Avenue. Layo pa nito ah. Wala. Ay, oo, bawal. Subic Bay Freeport. Ito, Subic Bay Freeport. Walang daan. Ayun, palabas. So guys, nandito na tayo sa may Old Cabalan, Olongapo City. Nakalabas na po tayo ng Subic Bay Freeport. So, Ay, nakatin tayo agad. Nantisan tayo din lang. ito pala yung Old Cabalan. Kabalang ka akin eh. Wala dyan, wala ba dyan? Baka may makuha kang paano, Wala nga eh. pa Sambales. Sayang naman yung gas. Makakuha pa tayo. Oo. Hindi ko na mag-gas nito ang Ba, sumabay lang ako. Wala akong kinalaman dyan. kasi wala ako na mag-gas. Nagugutom na ako. Oo. Nakasarap pa yung pesto dito. Magbubukas ka ba yan? Hindi na. Oh, hindi ka magbukas, sayang. Hindi naman tayo Uy. mag-gas. Ha? Oras na. Tsaka Friday ngayon, wala masyado. Wala mag-aayos ng ano. Buti nga, sakto Friday eh. Old Cabalan. Barangay Halls. Uy, pailalim mo. First time kong makaano dito. Dumi sa taas. Oo, Bahay. bahay. Ibig sabihin may sementadong daan dun. The drive. Hindi na natin yung tanong.
mag ano. Hindi dito yung mga beach. Saan pa? Oo, doon no? Aluang basa? Oo, hindi, banda pa doon. Banda dito? Ha? Doon. Ah, wala na dito. Wala na. Lampas na ba ito doon sa inyo? Hindi pa. Dadaan pa ba tayo ng palengke? O hindi? Ay hindi, ayun. Yung pala yung Olonga po. Ha? Hindi. Dadaan pa tayo. Palengke na? Ay hindi na. Palengke na? Olonga po. Wala na nga tayo sa vlog. Wala na na. Kainin na lang ka po. Layo no? Alam ko tayo na makapakain. Mas maganda sa Kalendria. Oh? You've got mail. Ay, Ay, naman. oo. Ito na yung ano, yung kabalan. Yung sa inyo no? Hindi, wala na. Lumagpas na tayo. Ha? Wala na. Doon na yun. Sa Tagita? Mm-mm. Doon pa na tayo doon? Mm. Iba na kasi yung way na dinaanan natin pala. Yeah. Okay, walang pa ba ito? Oo, pero malapit na tayo dyan. Ito na yung last na ano, Last na. barangay bago Dinalupia. Wala na tayo sa tubig. 12:45. Oh, wala na. Doon yun. Saan? Pero pasigsag pa siya. Oh, yun nga. Yung pababa na tayo. Ah, ito na yung tubig. Oo, yun na yung pababa. Yung exhibit shortcut yun. Mm. Para tayo tumasok dun sa dimension. Lumusot dun sa ano. Kasi ang bilis eh. Sure. Oo, diba? Hindi na tayo dumaan ng bayan. No? Bayan. No nga? Bayan! Oo nga. Agad-agad, nandito na tayo sa labas. Nagugutom na ako.
Naliligo kami ni Mace, guys. Pati tubig. Basta may daan, dadaanan niya kahit alam niya hindi ka na lulubog ka. Sumobra sa shortcut. Mali yung tinurong way. Bangal. Oo nga, ito nila. Ah. Ano yung boundary niyo? Tapos wala na tayo sa Olonga po. Wala na. Hmm? Nag-blink na siya. So guys, we are now leaving Olongapo City. Time check guys, 11:10 in the morning. And welcome to Dinalupihan, Bataan. Wala pa rin. Ano? Booking. Wala. Sana Bulacan You've got meron. mail. Na? Sana Bulacan meron. Para iba-ibang way. Wala dito mag-aaral mo dito. Oo nga. Pag nasa San Fernando. San Fernando. Kuha kang Bulacan na. Hindi na yata ako ewan ko mag-lagyan. Ah, mag-area ka pa? Siyempre, hindi ako naglagyan kahapon. Tingnan ko. Huwag ka na. Baka di makaya ng load. Huwag ka na. Gamitin ko na isa. Huwag ka na. Dinalupihan load. Oops. Taas pa rin. By the way, highway, kailangan muna natin kumain. By the way, highway. Kausap Nagugutom sa na. highway. Nagugutom na ako. Sayang, hindi tayo nakapunta ng dagat. Ang ganda dyan ah. Oo. Yung video yan. Huwag na. Ganda sa drone yan. Oo, ngayon drone na 1.5. Kausapin, chat ko nga ulit. Baka bilhin ako Ay, sa desktop. Laguna yun, di ba? Oo. Hindi ko puntahan na. Oo nga no. Drone. Kung duda ka. Ito oh, kantin. Puro daan. Vlog na puro daan. Yan, iba-vlog mo, pagdaan. Oo, road update. Ha? Wala tayo na ano. Kaya lang ako nagdanan dito. Wala? Kaya naman pupunta ko dito. Hindi ko makakuha ng isang Nanalupian? Hindi, sige, pag nag-ano tayo, kumain tayo. Meron naman yata na dito. Manok. Malayo pa dagat dito, di ba? Sa kabilang side. wala na. Oo. Oo. Dito wala. Doon, Dito wala na doon. dito. Sa kabilang ano. Pag may nakita na tayo dyan. Magugutom na ako eh. Ilang kilometers yung Jollibee? 15? As usual. Ano pa ba?
Oo nga na. Sige. Tama. Ikaw na dumiskarte kung paano. Oo. Tusok-tusok. Tusok-tusok. Kwek-kwek. Kikya. Squid balls. Ito yung stopover. Ay, hindi. Yung kanina. Sa ulong ka po ba tayo? Ano ka ba? Wala na. Madaan na to. Oh, ganda. Inaano pa yan? Oo, dinalupihan. Barangay Pinulang. Road section. Wala pa. Wala na tayo sa zigzag. Oh, wala. Last time. Yeah. Magagas ka muna. Ayun, no, Chowking. So guys, nandito na tayo sa may dinalubhin downtown. So magla-lunch muna kami guys kasi oras na. Magto-12 na po ng tanghali. Ayun, video dito. Magbangka. Ano ang Jollibee dito? Meron yan. Meron na. Si Jollibee lang yan. Kakatabi lang yan. May Chowking na doon. May McDo na dito. 7-Eleven. Suka lang doon. Meron. Baka saan tayo ito schedule mo? Ayun na. Kita ko na. Saan? Ayun. Sa tabi. Dito ba? Ayun na. Awa. Sama mo siya ng tao. Ito lang dito. Dito din. Wag na. Diyan na lang. Wala ka na. Diyan na ba ba? Ano ko? Kumain na muna tayo. Ito na. Yung Jelixy din Gusto pala mo, kain na tayo ng Jelix. Cake. May mga papasok ng booking dito. Yes. Yes. Pero kakain muna tayo. Laguna. Pag nagpunta tayo Laguna, puntahan natin si ano. Ay, ginulapihan Sa pa lang ito no. Oo, doon yung napihan. Hindi ko lang saan pa ano. Layo pa. Maglulubaw pa tayo. Hindi, lapit na. Tiyatituwi lang. Alis na. Oh. Pagkaraan ng 1.8 kilometro. Kumaliwa sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Jollibee, KFC. May parking ba sa Jollibee? Yun lang. Meron. O Shallow siguro. KFC? Bet mo? Ayun, meron. Doon sa loob. Oh. So, dito na kami magla-lunch guys sa may Jollibee. Makakakain natin. Ito. Yeah. So guys, kakatapos lang po namin mag-lunch. Dumiretso lang ng 50 minuto hanggang San Fernando, Bacolor, Guagua Road. So, papunta na tayo ng San Fernando, Pampanga guys. Time
check. 12:30 in the afternoon. Patpat. Sobrang init, guys. Ayun, oh. Ay, kabayo. So, magagas muna tayo, guys. Sama tayo. Tapos, dito sa may San Fernando, yung park. Nag-charge? Gandang 8,000. Regional kasi yan. Sarap sila mag-all mga Tapos pinipindot mo ng gano'n yun. Ito? Saan yun yung Para ano, hindi namamatay. Para makita na natin. Kasi pinipindot ka na ito. Diba hindi naman mamatay? Sige, hindi naman mamatay ito. Nanguhuli lang ako dito kayo. Wala bang arc? Ano to? Pampanga? Oo. Oh. So guys, we're leaving Bataan and welcome to Pampanga. Ano po? Hindi ba ba? Parang ano, kasi tingin mo ng barangay. Oo nga, diba? Dati naman ng barangay. O, Lubao nga. Oo. Santa Niño, Lubao. So guys, nandito po tayo ngayon sa may Santo Niño, Lubao, Pampanga. So, ang Lubao po ang unang bayan dito sa Pampanga kung manggagaling po kayo ng Bataan. Welcome to Pampanga. Ay, ito yung park! Ano ba? So guys, ito po yung bagong park ngayon dito sa may Lubao. Ang Pradera Theme Parks. Badaya? Dalaga? Eh, wag na. So guys, ito po yung bagong theme park dito sa may Lubao, Pampanga. So, along the highway lang po siya guys. Yan. So, kaya kitang-kita po.